Okay, ngayon nakapag-warm up na tayo, pwede na tayo mag-umpisa. Tandaan, sa football, kailangan may pasok ang bola sa goal. At syempre, kailangan ding pigilan ang kabilang team para di makiscore. So, unang lesson natin ngayon ay matututo tayong dribbling. O, sino sa inyo marunong mag-dribbling? Tinga, pakitaan mo nga ako. Okay. Oh, hindi ganyan yung dribbling. Okay, ganito yung dribbling. Coach Miggy. Okay, observe, ha? Observe. Go. Dribble. Go. Susunod naman natin gagawin ay passing. Okay? Okay, sinong gustong gawa ng passing? Okay, salo. Okay. Tayo nga kayo, pakita nyo yung passing sa amin. Pakita nyo nga yung passing. Passing nga, tingnan natin. Pakita nyo nga sa amin kung paano mag-passing. Nuno, coach. Hindi ganyang passing. Coach, paano ba yung passing sa Okay, football? yung passing sa football ganito. Okay? Pass. Control. Control. Pass. Okay, control, pass lang. Okay. Gagamitin natin pag nagpa-passing, ginagamit yung panloob na paa. Go inside of the foot. Ito. Okay? Okay, pass. Okay, ganito lang ha, ganyan lang. Okay, coach. Pagkatapos yung passing, ano naman yung susunod nating matututunan? Isa sa mga basic, syempre yung kicking. So kids, sino ba marunong sa inyo mag-kicking? Hindi ganyan. Papanood niyo si Coach. Easy lang, si Coach JP. Okay, tingin lahat. Yung kicking, ganito. Parang kanina rin, yung passing. Passing, ngayon, yung una natin gagawin, inside of the foot pa rin, ha? Inside of the foot, lagay pa rin yung paa, yung non-kicking foot side ng bola. Then, kick, lock your ankle, then follow through. Okay? Ganyan, inside. Inside of the foot yan, inside of the foot. Okay. Okay, yung next. Outside of the foot. Diba kanina, inside. Yung inside. Ngayon, yung outside of the foot. Ito yun. Okay? Okay, tingin lahat. Ganun pa rin. Yung non-kicking foot, lagay side ng bola. Bend your wrist. Then lock your ankle. Then kick. Then follow through. Oh, marunong na kayo mag-dribbling, mag-passing at mag-kicking. Pero sa football, ginagamit din ang ulo. Ibig sabihin, coach, kailangan din ng talas ng isip at talino para makapaglaro ng football? Kailangan din yun, pero hindi yun yung ibig ko sabihin. O Coach JB, pakita natin ang paggamit ng ulo. Okay, ganito yung heading. Okay, sino naman ang mag-heading? Sino? Atom! Oh, si Atom! Okay, si Atom. Head! Atom, dapat yung pag nag-head, yung puwersa na yung gagaling sa leeg. Sa leeg. Okay, sa leeg. Sa leeg. Okay, go. Head. Okay, ganyan. Isa pa. Open your eyes. Alright!